natutulog pa ang misis nung ako ay nagsaing na. Dahil ngayong araw ay may pupuntahan ako kasama ang pangbansang lunchbox. Dahil ngayong araw ay araw ng isang lugar na kung saan malapit lang sa amin. Pero nalilito ko kung saan banda. Kaya nagtanong na ako, pero nalito pa rin ako. Sabi ko, sige, sobrang aga pa. Hanap muna tayo ng spot na pwedeng matambayan hanggang naghahanap ako ng buko sa Tacloban. At bumalik na ako papunta doon. At 11:35 pa lang hanggang pumutok na ang 12 p.m. dahil ito na ang oras na dapat puntahan ang lugar na ito. At biglang bumili na lang ako ng ulam kasi tinatawag ako ng comfort room. Hindi man ngayon ako nakakuha ng bring home. Baka sa susunod na piyesta.